So, yo! What's up mga kapogi? For today's video ay niyaya tayo ni Direk Harvey Aquino sa isang kainan sa bayan ng Mapandan, Pangasinan na kung saan ay para ka nang pumunta sa iba't ibang bansa dito sa Asia. Kaya tara at samahan nyo kami. Let's go! So yun nga mga kapogi, pagkalipas ng ilang oras ay nandito na din kami sa pupuntahan naming kainan dito sa bayan ng Mapandan, Pangasinan. Ito pala ang Asiano na kung saan ay nagsaserve sila dito ng mga Asian delicacies na talaga namang pag natikman mo ay hahanap-hanapin mo. So yun nga mga kapogi, pagpasok mo dito ay ganito kagandang ambience ang bubungad sa'yo. So ayun nga mga kapogi, ito pala yung mga menu nila dito sa Asiano. So pwede nyo po siyang i-post para makita nyo po ng mas malinaw. So pagkalipas nga ng mga ilang minuto mga kapogi ay sinerve na din nila ang aming mga order. Okay, so ayan, welcome to Asiano. At syempre kasama ko si Ma'am Edin. Ma'am Edin, Katrina Edin. Yun. Dati ko siyang co-teacher sa STI and ayan, nandito tayo sa kanyang restaurant. Kaka-open na, bago lang. No? So yun. So ano ba yung mga best-seller natin dito? First of all, yung pinaka-bestsellers natin sa appetizer, we have Indonesian chicken satay. Okay, ito yun. Yes, sir. With peanut dipping sauce. Parang version siya ng Filipino barbecue. Next is ating pinuburan. Alam niyo naman Of course, po sa very Pangasinan. Filipino ano to. Yes, Filipino. And next we have Chinese xiaolong bao. Ito yung soup dumpling natin. Next, we have ayam panggang. Ayam panggang. Chicken barbecue, Indonesian. So, hindi siya parang related sa inasal. So, Ibang version. Staple siya sa Indonesia. Okay, and this one? Next is family recipe namin. Way back 1993, meron kaming pansiteria. And ito yung pinaka-bestsellers namin. Binalik lang natin siya. And then we also have Singapore lobster claw laksa. So ito yun. Lobster claw laksa. Famous siya sa Singapore, Malaysia. Yes. And syempre itong nakita ko may touch siya ng Filipino, kumbaga dessert. Pero with the twist ating ginawa mo dito. Yes, sir. It's a Thai mango sticky rice. So makikita natin siya usually sa streets of Thailand. So mabibili mo lang siya doon. Meron na tayo dito. So ayun nga mga kapogi, tinikman na namin ang kanilang mga Asian delicacies na talagang matatakam ka habang tinitignan mo pa lang. Papasabi ka na lang na sarap. So ano pang ginagawa mo mga kapogi? Tara na dito sa Asiano Pan Asian Restaurant located at Eden Building, Pandan Ave, Poblacion, Mapandan, Pangasinan. Kabilang ito ng 758 Trading. Okay po. So, madami pong magtatanong bakit po Asian cuisine yung concept ng restaurant namin. So, first and foremost, kasi po, with my working experiences sa Singapore, so in-embrace ko yung diversity and na-inlove ako sa food ng Asia, particularly Malaysia, Indonesia, and Thailand. So, since passion ko naman po yung cooking and my working experiences naman is sa kitchen and service, so naisipan na lang namin na iuwi dito sa Pilipinas yung mga different cuisines ng Asia. Hello po, I'm Linus Ivy Iben and I work at Asiano Pan Asian Restaurant wherein we serve different Asian cuisines. So, kung gusto niyo pong matry yung iba't ibang cuisines from all over Asia, come and visit Asiano here at Mapandan, Pangasinan. Thank you! Dahil mga kapogi, pagkatapos namin kumain, hindi pa kami uuwi hanggat hindi namin natitikman ang kanilang pinagmamalaking Tequila Sunrise. Ayan. So, kailangan ubusin natin itong malasing. Kailangan ubusin? Oo naman. Cheers tayo. Ayan, cheers.
Diba? Ayan. So, pagkatapos mong inumin to, makikita mo ng iba't ibang bansa. Then, lasing ka na. So, yan, ang sarap. Grabe. Come and visit Asciano! So hanggang dito na lang ang aking video mga kapogi. This is your number 1 kapogi, Renki2TV po. Bye-bye!